Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang respeto ay madalas na hindi kusang ibinibigay ng mga taong nakapaligid sa atin. Ang sabi nga nila ay kumilos at umasal tayo ng tama para irespeto tayo ng iba. Ikaw kapuso, ano ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa mo sa buhay mo? Kung ano tayo sa kasalukuyan ay bunga raw yon ang nangyari sa buhay natin noong nakaraan. Palagi raw kasing magkakonekta ang nakaraan at kasalukuyan. Kaya palagi rin nating dapat na pag-isipang mabuti ang mga desisyon na gagawin natin. Ang liham na ating babasahin ngayong tanghali ay pinadala ni Eunice. Si Eunice na minsang umasa na magkaroon siya ng maganda at masayang alaala kasama ang kanyang mga magulang. Isang dating musmos na bata na walang ibang gustong gawin kung hindi ang mamasyal kasama ang kanyang papa at mama. Para sa kanya kasi ay sila ang pinakamasayang pamilya sa buong mundo. Kaya ang bawat araw na kasama niya ang kanyang mga magulang ang palaging pinakamasayang araw para sa kanya. Pero magbabago ang tingin niya sa mga taong nakapaligid sa kanya sa oras na iwanan sila ng papa niya para sa ibang babae. Magbabago din ang ugali, pangarap at paniniwala niya sa buhay. Mga pagbabagong magdadala rin sa kanya sa kapahamakan. Gusto mo na bang makilala si Eunice at malaman ang nangyari sa kanyang buhay? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ka na rin bang nanakit ng kapwa mo para lamang maging masaya ka? Nang agaw ka na rin ba nang gusto mo mula sa ibang tao? Si Eunice kaya ay nakontento kaya siya sa ginawa niyang pananakit sa ibang tao para lamang maging masaya siya? Malalaman natin ang landas na pinili niya sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ang sabi nila, ang ugali ng isang tao ay nahuhubog mula sa kanyang pagkabata. Kung paano siya pinalaki ng kanyang pamilya. Ganon din ang magiging ugali at personality niya. Pero para sa akin ay hindi lamang ang mga magulang ang umuhubog sa ugali ng isang bata. Kung hindi pati rin ang mga pangyayari sa kanyang buhay. Magandang araw Papa Dudut at sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Ako po si Eunice, 31 years old, taga-Taguig at nagtatrabaho sa isang telecommunication company. Matagal niyo na rin po akong tagapakinig dahil palaging nakaka-inspire at may aral na nakukuha ang mga sulat na inyong binabasa. At sana kagaya ng sulat na pinadala sa inyo ng mga kabarangay natin, ay makapag-iwan din ng aral itong kwento ng buhay ko. Solong anak lamang ako ng mama at papa ko kaya lumaki talaga ako na puno ng pagmamahal mula sa aking pamilya. Palagi kaming kumpleto kapag may family activity sa school namin. Palagi kaming lumalabas na 3 kapag weekend o may special na araw na dapat na i-celebrate. At palagi akong masaya basta kasama ko sina mama at papa. Pero ang hindi ko alam Papa Dudut ay may limitations pala ang sayang nararanasan ko noon. Nasa grade 4 ako nang mapansin ko ang madalas na pag-aaway ng mga magulang ko. Pera, babae at oras ang naririnig kong madalas nilang pagtalunan noon. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang hindi umuwi si Papa sa bahay namin. Ang alam ko'y sumama na siya sa ibang babae niya. Sobrang nalungkot at nasaktan talaga ako. Pero palaging sinasabi ni Mama na kaya namin na kaming dalawa lamang ang magkasama. Na hindi niya ako
pababayaan at ipaparamdam niya sa akin ang lahat ng pagmamahal na kailangan ko sa buhay ko. Maayos naman ang lahat sa umpisa, Papa Dudut. Pero hindi nagtagal ay napansin ko na naging malungkutin si Mama hanggang sa magkaroon siya ng malubhang karamdaman sa dugo. At bago ako makapagtapos ng grade 6 ay tuluyan na niya akong iniwanan dahil binawian na siya ng buhay. Pinagpasapasahan ng mga kamag-anak ko ang pag-aalaga at pagpapaaral sa akin. May iba sa kanila na mabait pero may iba rin na hindi maayos ang pakikitungo nila sa akin. At dahil wala akong choice ay pinakisamahan ko na lamang sila kahit mahirap. Nasa college na ako nang makarating sa akin ang balita na may stage 4 colon cancer ang papa ko. Pinapahanap niya raw ako dahil gusto niya akong makita para makahingi siya ng tawad sa akin. Pero hindi ko siya pinuntahan kahit alam ko kung nasaan siya. Dahil para sa akin mula nang mamatay si Mama ay ulila na ako ng lubusan. Hanggang sa malamang ko na lamang na namatay na rin si Papa. Hindi pa rin ako pumunta sa burol niya at hindi ako sumilip sa araw ng libing niya. Iniisip ko na lamang din noon na dapat na mas maging matatag ako dahil wala na si Papa. At nadala ko ang pagiging matatag na yon hanggang sa nagtrabaho na ako, Papa Dudut. Ikaw pala yan. Hi babe, kamusta? Mabuti naman. Lika, pasok ka. Thank you babe. May dala nga pala akong bulaklak at tsokolate para sa'yo. Iwan mo na lang dyan sa lamesa. Bakit parang nakasimangot pa rin ang babe ko? Pwede ba, JD? Huwag mo nga akong yakapin. Tsaka umayos ka nga ng upo, ang init-init. Dikit ka ng dikit sa akin. Naglalambing lang naman ako kasi namiss kita. Lambingin mo yung mukha mo. JD, halos 2 linggo kang hindi nagparamdam sa akin tapos bigla ka na lang susulpot dito sa bahay ko. Anong akala mo sa akin? Madadala mo ako dyan sa pabula-bulaklak at tsokolate mo na yan? Sorry na babe, naging busy lang talaga ako sa trabaho ko. Trabaho raw. Ang sabihin mo, naging busy ka lang sa asawa at mga anak mo. Ay, o sige na, aaminin ko na ang totoo. Nagkasakit kasi ang bunso ko. Nagka-dengue siya at matagal ding na-confine sa ospital. Kita mo na? Inuuna mo talaga sila kaysa sa akin. Hindi naman sa ganun, Eunice. Sana naman maintindihan mo na anak ko pinag-uusapan natin dito. Oo nga naman. Anak mo yun eh. Pamilya mo sila. Ano nga ba naman ako sa buhay mo, di ba? Isa lang naman akong pampalipas oras na kabit. Huwag mo sabihin yan dahil alam mo na hindi yan totoo. Pero yun ang nararamdaman ko, JD. Yun ang pinaparamdam mo sa akin. Alam mo, mabuti pa umalis ka na lang dito kasi sinasayang mo lang ang oras nating dalawa. Eunice naman, sorry na nga. Hindi ko rin naman ginusto na hindi ka mapuntahan. Naging busy lang talaga ako sa anak ko. Pero sana man lang, naaalala mo kung i-text o tawagan. Hindi yung mukha akong tanga na naghihintay ng paramdam mo. Ni hindi ko nga alam kung may hinihintay pa ba ako o wala na. Ang hirap ng sitwasyon ko, JD, alam mo ba yon? Parehas lang naman tayo nahihirapan ngayon. Kung nahihirapan ka na rin pala, edi tapusin na lang natin tong namamagitan sa ating dalawa para makapag-concentrate ka na sa asawa at mga anak mo. Eunice naman, alam mo na hindi ko kayang gawin yan. Ikaw ang mahal ko at hindi kita kayang mawala sa buhay ko. Kung totoo yung sinasabi mo, bakit hindi mo pa sila iwanan para sa akin? JD, ayoko naman talaga maging kabit. At sa totoo lang, ang daming lalaki na gustong manligaw sa akin sa opisina. Pero palaging ikaw ang pinipili ko kahit hindi mo ako magawang piliin. Sorry na talaga, Eunice. Sinabi ko naman na ginagawan ko ng paraan ng lahat, hindi ba?
Dapat talaga kakausapin ko na ang asawa ko tungkol sa relasyon naming dalawa. Pero hindi ko na nagawa dahil nga bigla naman nagkasakit ang anak namin. Babe, patawarin mo na ako. Kung alam mo lang talaga kung gaano kita na-miss, maniwala ka't sa hindi para mababaliw na ako. Eto nga binilhan pa kita ng regalo. Oh, para saan yung bracelet na yan? Suhol para sa hindi mo pagpaparamdam ng 2 linggo? Hindi suhol to, Eunice. Regalo ko to para sa'yo. At ang tawag dito, promise bracelet. Dahil pinapangako ko sa'yo na ikaw at ikaw lang ang pipiliin ko sa huli para makasama habang buhay. "25 years old ako noon at 47 naman si JD. Oo, halos kaedad na rin talaga ng mga magulang ko ang boyfriend ko, Papa Dudut. Pamilyadong tao siya, kasal sa asawa at alam ko ay may 2 anak sila. Nagsosolo na ako sa buhay noon at walang guardian o kamag-anak na kasama sa bahay kaya wala na rin nakikialam sa akin pagdating sa pakikipagrelasyon ko sa iba't ibang lalaki. Hindi si JD ang first boyfriend ko na mas may edad sa akin at pamilyado na. Siguro ay pang-4 o pang-5 beses na rin akong naging kabit noon. Pero correction lamang para sa mga nag-iisip na pineperahan ko lamang si JD o ang iba ko pang mga nakarelasyon na kaidaran niya. Hindi po ako ganon dahil may maayos akong trabaho at malaki naman din ang kinikita kong pera para sa sarili ko. Hindi rin po ako naghahanap ng kalinga ng isang ama. Trip ko lang talagang makipagrelasyon sa mga lalaking pamilyado na, Papa Dudut. Kapag may nanliligaw sa akin o nagpaparamdam ng pagkagusto na isang lalaking may edad o pamilyado na, malaki na ang chance na sagutin ko siya. Kagaya na lamang ni JD na nakilala ko noon sa isang bar. Nilapitan niya ako, nakipagkilala siya sa akin at nang gabing ring yon ay may nangyari sa aming dalawa. At nang malaman ko nga na pamilyado siyang tao ay mas naging malapit pa ako sa kanya. Hanggang sa opisyal na kaming nagkaroon ng bawal na relasyon. Lumaki ako na walang tatay at sira ang pamilya, kaya naniniwala ako noon na hindi lahat ng tao ay deserve na maging masaya kasama ang mga magulang nila, Papa Dudut. Ikaw si Eunice, di ba? Oo, bakit? Hindi mo ba ako kilala? Paano naman kita makikilala, miss? Artista ka ba? Sikat ka ba? O filingera ka lang? Joker ka pala, no? Diyan mo ba nakuha ang daddy ko? Alam mo, miss, umalis ka na lang sa dadaanan ko kasi… Walang yakang babae ka? Bakit mo ako sinampal? Sino ka ba? Ha? Para yan sa mami ko. At ito naman, para sa pagsira mo sa pamilya namin. Nakakadalawa ka na, ha? Akala mo hindi kita papatulan? Aray! Aray! Bitawan mo buhok ko! Kapal na mukha mong babae ka! Ang dami-daming lalaki sa mundo! Daddy ko pa talaga ang napili mong landiin! Itong bagay sa'yo! Aray! Tama na nga sabi! Kakalpuhin Susan! talaga kitang babae ka! Buti na lang sinundan kita! Malandi ka! Bitiwan mo siya! Bitiwan mo si Eunice! Daddy, ano ba? Tawan mo ako! Huwag mo akong pigilang may ganti si Mami sa makatang babae na yan! Sabi na tumigil ka na, Susan! Pinagtitinginan na tayo ng mga tao sa paligid! Wala akong pakialam kasi dapat lang na malaman nila kung gaano kadumi ang ugali ng kabit mo na yan! JD! Anak mo pala yung walang yang yan? Iuwi mo na nga yan bago ko pa yan ipapulis! At ako pa talagang ipapapulis mo? Eh, ikaw nga tong kabit! Hoy, JD! Umalis na kayo at bitbitin mo yung iskandalosa mong anak! Nananahimik ako rito tapos manggugulay ang hayop na babae na yan? Ikaw ang walang hiya! May itsura ka nga at maayos manamit pero bulok naman ang pag-uugali at pagkatao mo! Buhay ka pa pero naaagnas na sa impyerno yung kaluluwa mo! Susan, tama na! O ano, kabit? Bakit hindi ka na nakapagsalita? Nahihiya ka na marinig ng mga tao na kabit ka ng daddy ko? Na homewrecker ka? Na mukha kang pera at hinuhututan mo ang daddy ko? Sabi ng tama na!
At ako pa talaga ang sinampal nyo? Daddy, nagmamalasakit lang ako para sa pamilya natin. Pero heto ka, at ako bang sinaktan mo ngayon? Umuwi na tayo! Ayoko! Bitawan niyo ako! Hindi pa kami tapos mag-usap ng kabit mo! Ikaw na babae ka! Mag-uusap pa tayong malandi ka! Hindi pa ako tapos sa'yo! Sisirahin ko talaga yung mukha mong higad ka! Sabi na umuwi na tayo, halik ka na! Bitawan niyo ako sabi eh! Bitawan niyo ako, Daddy! Masasaktan ka lalo sa akin pag hindi ka pa sumama sa akin umuwi! Susan, ano ba? Papa Dudut, yon ang unang pagkakataon na nakilala ko ang anak ni JD na si Susan. Wala rin kasing social media si JD kaya hindi ko alam ang itsura ng pamilya niya. Isa lang ang sigurado ako. Losyang na ang asawa niya kaya nagagawang mambabae ni JD at hindi ko kasalanan kung magustuhan ako ng mga kagaya ni JD na may losyang na asawa. Yun naman talaga ang totoo, hindi ba? Hindi maghahanap ng ibang babae ang asawang lalaki kung hindi napabayaan ng asawang babae ang sarili niya. Yun kasi ang nakita ko sa mga magulang ko noon. Sa sobrang pag-aasikaso at pagmamahal sa amin ni mama ay napabayaan na niya ang itsura niya. Tumaba siya, hindi na masyadong nag-aayos at inayaan niyang kumupas ang kanyang ganda. At yon ang nag-iisang dahilan na nakita ko kung bakit kami iniwanan ni Papa noon. Hindi yun ang unang pagkakataon na may sumugod at nang away sa akin, Papa Dudut. Nagkaroon na nga kasi ako ng ilang karelasyon na may asawa at anak. Kung hindi ang anak ang sumusugod sa akin ay yung mismong asawa naman o kaya ay kamag-anak ng asawang babae. Kaya nakasanayan ko na lamang din ang maskandalo. Wala na akong pakialam pa kahit na ilang beses ako matawag na kabit. Kasi sa huli naman ay iniiwanan ko rin ang mga lalaking nakakarelasyon ko kapag nagsawa na ako sa kanila, Papa Dudut. Nang gabi na sugurin ako ni Susan malapit sa may sakay ng taxi papunta dapat ako sa bar. Kung saan ay naroon ang mga kaopisina ko na naghihintay sa akin, Papa Dudut. Saglit ako nag-isip bago nag-decide na tumuloy pa rin sa bar. Kahit na inaayos ko na ang buhok ko noon at nagre-retouch ako ng makeup ko ay napansin pa rin ng mga kaopisina ko na namumula ang pisngi at sugat sa labi ko. Dahil nga sa malakas na sampal ni Susan sa akin. Hindi ko sinabi sa kanila ang totoong nangyari at sinabi ko na nadapa lamang ako kaya ako nagkasugat. Hindi ko alam kung naniwala ba sila sa mga sinabi kong dahilan basta hindi na lang din sila nag-usisa pa. Nakatanggap naman ako ng text message mula kay JD na humihingi siya ng sorry sa mga nangyari. Pero hindi ko na yon sinagot pa at nagpakalasing na lamang ako sa buong gabi. Kinabukasan na nasa bahay na ako at masakit ang ulo ko dahil sa hangover. Tawag ni JD ang gumising sa akin, Papa Dudut. Pinaliwanag niya sa akin ang nangyari na nakita raw pala ng misis niya ang isa pa niyang cellphone na ginagamit niyang pan-text at tawag sa akin. Kaya nalaman nito at ng mga anak nila ang tungkol sa maling relasyon naming dalawa. Ayoko naman talaga ng gulo, Papa Dudut. Kapag gano'n na, alam kong nahuhuli na ang boyfriend ko dahil sa pangangaliwang ginagawa niya sa asawa niya ay nakikipag-break na ako sa kanila. At yun ang sinabi ko kay JD. Na tinatapos ko na ang relasyon naming dalawa. Kaya lang ay hindi naman siya pumayag. Hindi ko alam kung nasaan siya ng mga oras na yon pero halos umiiyak siyang nagmamakaawa sa akin sa tawag na huwag siyang hiwalayan. At dahil masakit ang ulo ko noon ay pumayag na lamang ako na hindi matapos ang relasyon namin, Papa Dudut. Ay, sa wakas. Dumating ka na rin, Christian, kasi kanina pa ako nagugutom kahihintay sa'yo. Sorry na girl, na-traffic kasi ako. Grabe ah. Ikaw tong nagayang kumain tapos ikaw pa tong late ngayon. Hindi ko naman kasi alam na traffic dun sa dadaanan nung sinakyan kong taxi. May pa-shortcut pang nalalaman yung driver. Pinatagal niya lang pala talaga ang biyahe namin para tumaas ang babayaran ko sa kanya. Ganun talaga, para-paraan para mas kumita sila. Umorder na nga pala ako ng pagkain, pero ikaw ang magbayad nito kasi late ka ngayon.
Okay, push! Basta girl, ikwento mo sa akin kung ano ba talaga nangyari sa'yo nung Friday. Bago ka nakarating sa bar kung nasaan kami. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Hay naku girl, sa akin ka pa talaga maglilihim? Alam mo namang malakas ang radar ko pagdating sa chismisan. Tungkol saan ba yung tinutukoy mo, bakla? Tungkol saan pa? Di dun sa babaeng sumugod sa'yo malapit sa may sakayan ng taxi. Ah, yun ba? O ano, tatawanan mo na lang ako at ngingiti-ngiti ka na lang dyan, ha, Eunice? Ang lakas talaga ng radar mo, girl, no? Kaya pala nakipagkita ka sa akin ngayon dahil sa chismis na yan. Akala ko pa naman maichichika ka na tungkol sa love life mo. Hindi no, alam mo naman na wala akong jowa ngayon. Kaya ikaw ang mag-splok sa akin nung tungkol dyan sa girl lalong sumugod sa'yo. Naku, wala namang kwenta yung babae na yun. Ikwento mo pa rin. Para naman magkaroon ng kwenta yung pag-eskandalong ginawa niya sa'yo. O sige, huhulaan ko na lang. Asawa siya ng sugar daddy mo ngayon, no? Mali. Una, wala akong sugar daddy. Pangalawa, anak ni JD yung sumugod sa akin nung gabing yun. Nasampal nga ako ng ilang beses tapos nasabunutan pa. Hindi man lang ako nakaganti na unahan ako buwisit. OMG ah! Bakit naman hinayaan mo na hindi ka makaganti sa kanya? Paano, hinila ka agad siya ni JD paalis. Nakakabwisit sila pareho. So paano yan? Di nakipag-split ka na rin kay JD. Yun talaga ang plano ko, kaya nga nung tumawag siya kahapon, sinabi ko na mag-break na kaming dalawa. Kaso ayaw niyang pumayag at para siyang batang umiiyak habang magkausap kami sa phone. Kaya ayun, pinagbigyan ko na lang muna. Pero sinabi ko sa kanya na sa oras na manggulo ulit ang anak niya, hindi na ako magdadalawang isip na imud-mud sa simento ang mukha ng babaeng yun. Papatulan ko na talaga siya kahit mas bata pa siya sa akin. Yan ang kilala kong Eunice. Palaban! Pero girl, matanong ko lang. Bakit ba trip mo talagang jowain yung mga lalaki may asawa at mga anak na? Hindi mo naman sila ginagawang literal na sugar daddy. Kasi hindi ka naman nanghihingi ng pera sa mga nagiging jowa mo. Tapos, yung mga single na kaidaran natin na nanliligaw sa'yo, palagi mong binabasted. Bakit sila? Bakit mga lalaki may asawa pa ang bet na bet mong jowain? Wala lang. Ang sarap lang nilang paglaruan. Ang sarap bilugin ng mga ulo nila. Yung akala nila patay na patay ako sa kanila pero hindi nila alam, pinaglalaroan ko lang sila. Gusto ko lang talagang iwanan nila ang pamilya nila. Bakit kapag ginawa nila yon, nakikipaghiwalay ka naman sa kanila? Ikaw na nga ang pinili, pero ikaw din ang umaayaw sa huli. Hindi ko naman kasi talaga sila gustong jowain. I mean, hindi talaga ako seryoso sa kanila. Ang gusto ko lang talaga mangyari, pare-pareho kaming masaktan. Gusto kong maranasan din ng mga asawa at anak nila ang sakit na naranasan namin ni Mama dahil sa pambababae ng papa ko. Siguro ang iniisip ng ibang kabarangay natin ngayon habang nakikinig sa kwento ko. Sobrang sama ng ugali ko, Papa Dudut. Hindi ko naman itatanggi yon. Ilang beses ko na rin na narinig mula sa ibang tao na ipokrita ako, malandi, makate at kung ano-ano pang mga masasakit na salita na tinanggap ko na lamang. Ganon talaga kasi pinasok ko ang sitwasyon na yon. Choice ko na maging kabit ng ilang beses kaya dapat na masanay na ako. Choice ko na gumanti at iparamdam sa iba ang hirap kung paano magkaroon ng broken family. Alam ko na hindi ko dapat binubunton sa ibang tao ang sakit na nararamdaman ko nang dahil sa nakaraan ko. Pero damay-damay na ito. Nawasak ang pamilya namin noon dahil sa pambababae ni Papa. Kaya gusto ko nang maging dahilan din ako para mawasak ang pamilya ng ibang tao. Kung ano ang sakit at hirap na naramdaman namin noon ni Mama,
ay dapat na maramdaman din yon ng ibang tao. Sabi nga nila, hindi ba life is unfair? Kaya dapat na pare-pareho kaming magkaroon ng hindi masayang pamilya. May 1 linggo pa akong hindi pinuntahan ni JD pero madalas naman akong nakakatanggap ng text mula sa kanya. Inaayos niya lang daw ang gulo sa pamilya niya at nangako siya na pupuntahan niya ako sa oras na maging okay na ang lahat sa kanila, Papa Dudut. Christian, bilisan mo na. Baka matraffic pa tayo. Eto na nga, binibilisan ko na ang paglalakad ko. Naku, pasalamat ka talaga at hinintay kong matapos ang shift mo. Kahit gusto ko lang dumiretso sa bar at magwalwal ngayon. Grabe siya. Excited lang sa alak, girl. Bakit naman kasi Friday na Friday, inaisipan mo pang mag-overtime ng 1 oras? Alam mo naman na dapat tuwing Biyernes, petiks lang tayo sa trabaho dahil mag-uubos tayo ng energy sa bar. Sorry na nga. Ang dami ko kasing tinapos kanina kaya napa-overtime ako. Kesa naman pagbalik natin sa trabaho sa Lunes, syobunin ako ni Bossini. Eunice, pwede ba tayong mag-usap? Ikaw na naman. Binibuisit mo talaga ako ha. Girl, sino siya? Gusto lang kitang makausap kahit sandali. Ano? Hindi pa ba sapat yung pagsugod, pagsampal at pananabunot mo sa akin? OMG! So parang kilala ko na kung sino siya. Alam mo, pasalamat ka at pagod ako sa trabaho nung gabing yon. Pero hindi na kitang uurungan sa pagkakataon na to. Hindi ako pumunta dito para manggulo. Gusto lang talaga kitang makausap. Wala na akong pakialam kung bakit nandito ka. At mas lalong wala ng dahilan para mag-usap pa tayong dalawa. Christian, tara na nga. Kanina pa tayo hinihintay sa bar ng mga kaibigan natin. Push, girl! Tara, let's! Eunice, sandali lang. Bitiwan mo nga ako! Mag-usap kasi muna tayo. Wala na nga tayong dapat pag-usapan. Kaya umalis ka na rito bago pa maubos ang pasensya ko sa'yo. At ingud-ngud ko yung mukha mo sa simento. Tigilan mo na si Daddy. Ano? Anong sabi mo? Nakikiusap ako. Tigilan mo na si Daddy. Tigilan mo na yung pamilya namin. Ano bang sinasabi mo na tigilan ko ng daddy mo? Siya nga tong habol ng habol sa akin. Makipaghiwalay ka na sa kanya. Nagmamakaawa ako sa'yo. Patahimikin mo na ang pamilya namin. Tigilan mo na ang daddy ko. FYI lang ha. Ilang beses na ako nakipaghiwalay sa daddy mo. Pero siya tong parang aso na balik ng balik sa akin. Kaya pwede ba? Huwag akong kausapin mo. Kundi yung daddy mo kasi siya ang ayaw tumigil kahahabol sa akin. Eunice, please naman oh. Huwag mo na kaming sirain. Inaayos na ni Mami ang pamilya namin kaya tigilan mo na si Daddy. Alam ko naman na may pamilya ka rin. May mga magulang ka rin. At sigurado ako na hindi mo... Wala kang alam tungkol sa akin. Kaya huwag kang magsasalita na parang kilala mo ko. Tsaka please lang din ha. Yang daddy mo nga ang kausapin mo na tigilan niya na ako dahil sukang-suka na ako sa kanya at diring-diri na ako sa gulo ng pamilya niyo. Yun naman kasi talaga ang totoo, Papa Dudut. Ang mga pamilyadong lalaki na nakakarelasyon ko ang naghahabol sa akin, lalo na kapag nakikipaghiwalay na ako sa kanila. Wala masyado silang sabik sa mga babaeng hindi hamak na mas bata at masariwa sa mga asawa nila. Siguro nga hindi lahat ng mga lalaki ay ganon. May iba rin naman na faithful sa asawa at pamilya nila. Pero yung mga nakikilala ko kasi na nagiging boyfriend ko, lahat sila ay marupok at walang respeto sa mga asawa at pamilya nila kagaya na lamang ng papa ko at ni JD. Kaya bagay lang sa kanila ang masira ang buhay kasama ang pamilya nila. Muli pang nakiusap si Susan sa akin noon, Papa Dudut. Umiiyak siya na halos lumuhod na sa harapan ko habang sinasabi niya na hiwalayan ko na raw si JD. Pero naging matigas ako at sinabi ko na si JD ang kausapin niya kung gusto niya pa talaga na mabuo ang pamilya nila. Ang naisip ko noon, Papa Dudut, na kay JD na lang talaga ang desisyon
kung magiging buo pa ba sila. Dahil hanggat nag-i-enjoy ako sa karelasyon ko, hindi ako basta-basta na bumibitaw. Papadudot, nakakaramdam din naman ako ng awa, lalo na kapag nakikiusap na sa akin ang pamilya ng lalaking karelasyon ko. Hindi naman ako manhid para hindi makaramdam ng awa sa tuwing magmamakaawa sila na lubayang ko na ang pamilya nila. Pero sa tuwing nararamdaman ko yon ay naaalala ko ang nangyari sa amin ni Mama at yung pag-iwan sa amin ni Papa para sa ibang babae. Kung paanong hindi naawa sa amin ang naging babae ng Papa ko at kung paano ako naging kaawa-awa nang maging ulila na ako at pagpasapasahan ng mga kamag-anak ko. Kaya naman mas nananaig sa puso ko noon ang galit at ipinagpapatuloy ko na lamang ang ginagawa kong pakikipagrelasyon sa mga lalaking pamilyado na. Si JD ang pinakamatagal kong nakarelasyon na lalaking pamilyado, Papa Dudut. Hindi ko man siya totoong minahal ay siya naman ang pinaka naging espesyal sa lahat. Pero dumating din talaga ako sa point na nagsasawa na ako sa karelasyon ko. Hanggang isang araw ay muling nakipagkita sa akin si JD. Gumawa na ako noon ng isang malaking desisyon. Sinundo niya ako sa opisina namin at doon kami sa loob ng sasakyan niya nag-uusap, Papa Dudut. Babe, sobrang namiss kita. Payakap nga. Ay, drama mo. Akala ko hindi ka na makikipagkita sa akin ngayon kasi ilang araw mo na rin hindi sinasagot ang mga text ko. Pasulput-sulput lang din naman ang mga text mo, di ba? Baka kasi mamaya, kapag nag-reply ako, asawa mo pa ang makabasa ng text ko. Sorry talaga, babe. Hindi kasi ako nag-ingat kaya nakita ni Alisa yung isang cellphone ko. Huwag ka mag-alala. Nag-usap na kami at naniwala naman siya na wala tayong relasyon. O tapos? E di magiging maayos na ulit tayo. Kasi sinabihan ko na rin ng mga anak ko na huwag ka nang guluhin para sa ikatatahimik ng lahat. So ganun na lang yun? Ha? Anong ibig mo sabihin? Napapagod na ako, JD. Babe, sinabi ko naman sa'yo na kailangan ko lang ng konting oras, hindi ba? Hindi ko pa pwedeng hiwalayan basta si Alisa. Kasi kaka-ospital lang niya nung nakaraang buwan. Ang unang dahilan mo, yung pagkakadengge ng bunso mong anak. Ngayon naman ang pagkakaospital ng asawa mo. Ano pa, JD? Ano ba talagang plano mo para sa ating dalawa? Eunice, huwag ka naman sana magalit sa akin. Hindi ako nagagalit. Napapagod lang ako sa lintik na relasyon na to. Hindi lang naman ikaw nahihirapan sa sitwasyon natin eh. Pati na rin ako. Yun na nga eh. Pareho na tayong nahihirapan sa relasyon natin, di tapusin na nga lang natin to. Bumalik ka na sa asawa mo at mga anak mo at ayusin mo na lang yung pamilya nyo. Pero ikaw ang mahal ko. Kung mahal mo talaga ako, bakit hindi mo sila iwan para sa akin? Hindi naman kasi ganun kadali yun. Pues hindi rin ganun kadali ang posisyon ko ngayon sa buhay mo. Hindi ganun kadali ang maging kabit at pampalipas oras lang ng isang lalaki. Sabi nang hindi kita pampalipas oras lang. Ikaw nga ang mahal ko, Eunice. Pero hindi yun ang nakikita ko. Hindi yun ang nararamdaman ko. JD, ayoko na ng magulong buhay. Masyado nyo na akong ginugulo, lalo na yung anak mo na palagi akong pinupuntahan. Kaya para pare-pareho na tayong matahimik, maghiwalay na lang tayo. Total, alam ko naman na mas mahal mo ang pamilya mo kaysa sa akin. O sige, hihiwalayan ko na si Alisa. Iiwan ko na ang pamilya ko para sa'yo. Huwag mo lang akong hiwalayan. Ilang beses ko nang narinig yan sa'yo, JD. And this time, hindi na ako magpapauto sa'yo. Eunice naman, please. Huwag mong gawin sa akin to. Ikaw talaga ang mahal ko. Hindi ko kakayanin na mawala ka sa buhay ko. Parang awa mo na. Huwag ka na makipagwalay sa akin kasi… Ano nangyayari sa'yo? Naninikip ang dibdib ko. Ay naku, JD! Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Sige na, bababa na ako ng kotse mo. And please lang, huwag mo na akong tatawagan. Ite-text sa pupuntahan sa bahay, okay? Break na tayo! Mana nga siguro si Susan kay JD kasi hindi niya rin kaagad ako tinigilan, Papa Dudut.
Palagi pa rin akong tinetext at tinatawagan ni JD at may isang gabi pa noon na umiiyak siyang pumunta sa place ko para makipagbalikan sa akin. Sinabi niya na iniwanan na raw niya ang pamilya niya para sa akin, kaya sana raw ay bumalik na ako sa kanya. Kaya lang buo na ang desisyon ko noon na hindi makipagbalikan sa kanya. Siguro naawa na lang din ako kay Susan kaya umayaw na ako sa relasyon namin ni JD. Ilang linggo pa siyang nanuyo sa akin pero matigas na hindi pa rin ang sagot na ibinigay ko sa kanya. Pinakiusapan ko pa nga siya na bumalik na lamang sa pamilya niya hanggang sa hindi na nga ulit siya nagparamdam sa akin. Pinagpasalamat ko yon dahil sigurado ako na kagaya ng ibang nakarelasyon kong pamilyadong lalaki ay bumalik na rin siya sa pamilya niya. May 1 taon din akong nagbuhay single noon, Papa Dudut. Ewan ko ba, iba rin kasi ang impact sa akin ng naging relasyon namin ni JD. Kahit na hindi ko siya gaanong minahal ay may espesyal na parte naman siya sa puso ko. Medyo nasaktan din naman ako sa hindi namin pagbabalikan. Pero iniisip ko na lamang na mabuti na yon kasi naayos na niyang muli ang buhay niya, Papa Dudut. Woo! Party pa! Girl, halika na. Bakla, saan ba tayo pupunta? Lalabas na tayo. Maaga pa naman ah. Oo nga, pero kailangan nating umuwi. Bakit nga? Kasi po, lasing ka na oh. Kaya steady ka lang dyan. Magbubuk na ako ng sasakyan at ihatid na kita sa bahay mo. Teka. Hindi pa ako lasing, no? Walang lasing dito. Kaya bumalik na tayo doon. Uminom pa tayo. Girl, hindi na. Mas mahirapan akong alalahin ka mamaya kapag nalasing ka pa lalo. Wala ngang lasing dito. Ang kulit mo naman eh. Huwag muna tayong umuwi kasi gusto ko pang mag-enjoy. Basta, magbubuk na ako ng masasakyan natin pa uwi. Christian, ayoko pa nga umuwi. Kahit ayaw mo pa, kailangan na nga nating umuwi. Ano bang sinasabi mo dyan? Hindi ko pa kailangan umuwi kasi wala naman akong boyfriend na uuwian doon. Wala akong boyfriend na magte-text sa akin at mangungulit na umuwi na ako. Unless na straight ka na ulit. Gaga! Straight ka dyan. Hindi yun mangyayari. Iniisip ko lang na pareho tayong mahihirapan mamaya. Kaya halika na. Ayoko pa ngang umuwi, okay? Hindi pa ako lasing, kaya bumalik na tayo sa loob. Aray! Naku, miss. Sorry. Ayun na nga bang sinasabi ko eh. Miss, sorry. Teka, alalayan kitang tumayo. Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan. Hay naku Eunice! Hindi ka palasing yan ha? Pero muntik ka na makipagpalitan ng mukha dyan sa semento. Eto kasing lalaking to ay ang bobo. Ang laki-laki ng daan pero binangga ako. Bulag ka ba? Pasensya ka na talaga, miss. Sinubukan kitang iwasan kaya lang gumigewang ka sa pagkakatayo mo eh. Kita mo na girl, sinisi mo pa sa ibang tao yung kalasingan mo. Hindi nga ako lasing. At ikaw lalaki, hindi porke pogi ka, sa'yo na tong daan papasok na bar. Oh, bakit ka natatawa dyan? Huwag mo sabihing nagpapakit ka sa akin kasi hindi obra sa akin, boy. Mukha naman hindi ko na kailangan gawin yun eh. Aba, mahangin ka rin ano? Hindi ako mahangin. Ikaw kaya ang una nagsabi na napupugian ka sa akin. Kailan ko sinabi yun? Kanina lang nung tinawag mo akong pogi. Lasing na nga siguro ako kasi kung ano-ano nang sinasabi ko. Halika na nga, Christian. Umuwi na nga lang tayo. Miss, sandali lang. Oh, bakit? I'm Ronnie nga pala. Okay, Ronnie. Bye. Miss, wait lang. Ano na naman? Teka, baka naman pwedeng… I'm Eunice, 26 years old at sa Taguig ako nakatira. May kotse ka ba, Ronnie?
Ha? Oo, meron. Good! Saka nakapark. Tara, puntahan na natin yung kotse mo. Hatid mo muna tong kaibigan ko kasi mas malapit lang naman siya dito. Tapos, diretso na tayo sa place ko. Game? Siyempre kaagad na oo ang sagot ni Ronnie sa tanong ko sa kanya. Sumakay kami ni Christian sa kotse niya at nung una ay sinasaway pa ako ng kaibigan ko sa mga pinagsasasabi ko. Binubulungan niya ako na baka raw masamang tao si Ronnie. Baka raw magnanakaw ito o kaya ay drug addict pero hindi lang halata. Pero hindi ko pinansin yon dahil iba ang dating sa akin ni Ronnie. Kinulit pa ako ni Christian na doon na lang daw ako sa kanila matulog kasi alam niya na patutuloyin ko si Ronnie sa place ko. Lasing paraw ako at baka kung ano raw ang gawin sa akin ni Ronnie. Tinawanan ko lang siya at pinababa ko na ng kotse noong nandun na kami sa tapat ng bahay niya. Hindi ko na rin pinansin pa ang ibang sinabi niya pero narinig ko ang bilin niya na mag-text at tumawag raw ako sa kanya kapag nakauwi na ako. Papadudot mukha namang mabait na medyo bad boy si Ronnie. Ang weird ng description ko, hindi ba? Pero yun talaga ang tingin ko sa kanya. Matangkad siya, matipuno ang kanyang pangangatawan at maputi ang kanyang balat. Tapos ay palagi pang nangungusap ang mga mata niya. Lalo na nang kaming dalawa na lang ang nasa loob ng kotse niya, Papadudot. Papadudot, hindi ako masyadong attracted sa mga kaidaran ko na lalaki. Para sa akin kasi ay immature silang mag-isip at kumilos. Ayoko pa naman na ako ang nagdadala sa relasyon kaya iniiwasan ko talagang makipag-date sa kaidaran ko. Pero nang gabi na yon ay nakuha kaagad ni Ronnie ang atensyon ko. Lalo na nang pumasok na kami sa place ko at may nangyari na nga sa aming dalawa. Iba ang galaw at hawak niya sa iba't ibang parte ng katawan ko. May higpit pero may masarap na init na hatid. Sobrang taas din ang energy niya pagdating sa pakikipagromansa pero syempre hindi ako nagpatalo. Kahit medyo nakainom ako ng alak noon ay ginalingan ko rin ang bawat galaw ko para lamang masabayan ko siya. At sa ilang taon na nakipagrelasyon ako sa iba't ibang lalaki, masasabi ko na pagdating sa kama ay si Ronnie ang pinakamagaling na nakasama ko. Kinabukasan ay nagising na lamang ako sa amoy ng ginisang bawang mula sa kusina ng place ko, Papadudot. At nang lumabas nga ako ng kwarto ko ay naabutan ko si Ronnie na nagluluto ng almusal na parang sa aming dalawa. Sinangag, corned beef, fried hotdog, pandesal at mainit na kape ang nakahain sa lamesa. Mga simpleng pagkain pero may hatid na kilig para sa akin. Naging mabilis ang mga sumunod na pangyayari sa pagitan namin ni Ronnie. Madalas kaming magkasama, nagde-date at palagi rin na may nangyayari sa aming dalawa. Ayos lang naman sa akin ang ganong setup, Papadudot. No commitments, no expectations, and no regrets. Nag-enjoy ka ba sa dinner natin? Oo naman. Ang sarap ng pagkain nila dito eh. Mabuti naman kung ganun. Pero grabe, ang mahal pala ng mga pagkain sa menu nila. Ganun talaga. Hindi lang naman kasi yung pagkain na binabayaran sa restaurant na to. Pati na yung maaliwalas na ambiyan sa lugar na to. Ang relaxing nga dito di ba? Sabagay, tama ka dyan. Kaya lang magastos pa rin. Na-appreciate ko naman na dinala mo ako sa ganito kasosyal na restaurant, Ronnie. Pero okay naman ako kahit magkarinderya lang tayo. O kaya mag-bar na lang tayo para mas masaya. Bakit? Hindi ka ba masaya na kasama ako ngayon? Eto naman, biglang nagsenti. Masaya naman ako, syempre. Parang napipilitan ka lang eh. Masaya ako, period. Okay na ba? Alam mo, mababaw lang naman akong tao. Kahit saan kainan mo pa ako dalhin, okay na ako dun. Pareho pala tayo. Ako kasi makasama lang kita. Pakiramdam ko, wala na akong ibang kailangan pa sa buhay ko. Naks naman, hugutero si kuya. Hindi totoo yung sinabi ko.
nako, siguro masyadong naparami ang kinain mong leche flan kanina. Kaya ayan, puro matatamis na salita ang lumalabas dyan sa bibig mo. Eunice, I love you. Ha? Ang sabi ko, mahal kita. Eunice, mahal kita. Ano? Tititigan mo na lang ba ako? Sorry, medyo nagulat lang ako sa sinabi mo. Mahal mo rin naman ako, di ba? Medyo lumalalim na pala ang gabi. Tara, uwi na tayo, Ronnie. Sagutin mo ang tanong ko, mahal mo ba ako o hindi? Mahal din kita, Ronnie, kaya Yun lang… naman pala eh. Bakit palagi mo na lang iniiwasan ang topic tungkol sa nararamdaman natin? Kasi hindi mo pa ako masyadong kilala. Ronnie, marami ka pang hindi alam tungkol sa akin, lalo na sa nakaraan ko. Pero wala na akong pakialam sa kung ano man ang kwento ng nakaraan mo. Ang mahalaga naman ngayon yung present natin, di ba? At ang pinakamahalaga sa lahat, yung mahal natin ang isa't isa, Eunice. Kaya hindi na ako papayag na maagaw ka ng iba mula sa akin. Tatlong linggo pa lamang kaming nagde-date noon ni Ronnie nang maging opisyal na ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Siguro nga ay masyadong mabilis sa mga desisyon na ginawa ko, pero ramdam ko naman noon na mahal ko na rin talaga siya. Iba kasi si Ronnie sa mga nakarelasyon kong lalaki. Ibang effort at pagmamahal na ipinapakita at pinaparamdam niya sa akin noon. At alam ko noon sa sarili ko na sa lahat ng lalaking dumaan sa buhay ko ay siya ang pinaka-minahal ko. Kaya hindi ako nagsisi na nilagyan ko na ng label ang relasyon naming dalawa. Naging mas may effort pa si Ronnie nang maging kami na nga, Papa Dudut. Palagi niya akong sinusundo sa opisina at inihahatid pa uwi sa place ko. Madalas din kaming namamasyal at nag-out of town kapag weekend. Ipinagtapat ko na rin sa kanya ang tungkol sa mga nakarelasyon kong pamilyadong lalaki. Inopen ko na sa kanya ang malungkot na kwento ng pagkabata ko. Halos mapahagulhol na rin ako noon pagkatapos kong magkwento. Pero niyakap niya ako ng mahigpit at sinabi niyang hindi na ako muli pang maiiwan o mag-iisa. At mula nga noon ay mas lalo niyang pinaramdam sa akin kung gaano niya ako kamahal. At tanggap niya ang nakaraan ko, kaya mas lalo ring nahulog ang loob ko sa kanya. Akala ko talaga, Papa Dudut, ay nakilala ko na ang lalaking babago sa pananaw ko sa buhay at pag-ibig. Pero nagkamali ako. 3 buwan na kaming magkarelasyon noon nang bigla na lang siyang manlamig sa akin. Hindi na niya ako masyadong tinetext, tinatawagan, sinusundo sa opisina o pinupuntahan sa place ko. Paminsan-minsan ay nakakatanggap pa rin naman ako ng text mula sa kanya. Pero para lang sabihin na busy siya sa kanyang trabaho. Hanggang isang araw na nasa bahay lamang ako ay tinext ako ni Christian na nakita niya raw si Ronnie sa isang restaurant na parang may kasamang ibang babae. Hindi lang daw nakita masyado ni Christian ang mukha ng babae kasi nakasakay na siya ng kotse. Hindi na ako nagdalawang isip na puntahan ang restaurant na yon dahil malapit lang din yon sa place ko. At sakto namang papasok pa lamang ng kotse niya si Ronnie nang makarating ako sa restaurant na yon, Papa Dudut. Hoy, Ronnie! Oh, Eunice. Anong ginagawa mo dito? Napadaan lang. Tapos nakita nga kita rito kaya lumapit na ako kaagad bago ka pa pumasok dyan sa kotse mo. Ikaw, anong ginagawa mo rito? Di ba ang sabi mo may pasok ka ngayon sa trabaho kaya hindi ka pwede makipagkita sa akin? Ah, yun ba? Tinamad na kasi akong pumasok sa opisina. Kaya eto, kumain na lang ako sa labas. Iniiwasan mo ba ako? Ha? Hindi ah. Bakit ko naman gagawin yun? Huwag mo akong gawing tanga, Ronnie. Tsaka sino yung babae nasa loob ng kotse mo? Wala. Sige na, umalis ka na, Eunice. Sa ibang araw na lang tayo mag-usap. Hindi! Ngayon tayo mag-usap. At pakausap mo sa akin yung babae mo. Hindi ko nga babae yun, Eunice. Mali ang iniisip mo. Umalis ka na nga. Wala ako sa mood na makipagtalo sa'yo ngayon. Nakikipagloko
Nilolokohan ka ba talaga sa akin? Nakita ko na may ibang babae na pumasok dyan sa loob ng kotse mo tapos sasabihin mo sa akin na wala kang ibang babae? Ipakita mo sa akin yung babae na yan at ipapakilala ko sa kanyang sarili ko na girlfriend mo. Ano? Gusto mo ba na pasagin ko pang salamin ng kotse mo para lang lumabas yung babae mo? Bakit ba ang tagal mong pumasok sa loob ng kotse, Kuya Ronnie? Susan? Oh, kausap mo pala yung kabit ng daddy natin. Kumusta ka na, Eunice? Long time no see ah. Oh, bakit bigla ka nalang natulala dyan? Akala ko ba gusto mong ipakilala ang sarili mo sa akin? Ano bang gusto mong sabihin tungkol sa sarili mo? Kung gaano ka ka-proud na kabit ka ng daddy namin ni Kuya Ronnie? Ronnie, magkapatid kayo ni Susan? Tanga ka naman pala talaga eh. Iisa lang ang daddy namin kaya isa lang din ang ibig sabihin nun. Magkapatid kami ni Kuya Ronnie. Hindi ko maintindihan. Paano nangyari yun? Sinadya mo ba lahat ng to, Ronnie? Sinadya naming pareho ng kapatid ko dahil gusto ka naming gantihan. So pinlano niyo pala lahat ng to, ganon? Wow! Ang galing niyo ring dalawa! Napakasama ng ugali niyo! Ikaw ang masama! Malandi ka! Nang dahil sa'yo, namatay sina daddy at mami! Ikaw ang punot dulo ng problema ng pamilya namin! Anong ibig mong sabihin? Nang iwan kami ni daddy para sa'yo, na-stroke si mami at hindi nagtagal, namatay din siya sa ospital. Hindi lang yun ang ginawa mo sa pamilya namin, Eunice. Dahil sa araw ng libing ni mami, doon lang dumating si daddy. At siya naman ang namatay nung ma-heart attack siya. Ang galing, di ba? Ang galing ng plano mo para masira ang pamilya namin. Ronnie, I'm sorry. Hindi ko naman alam na gano'n ang mangyayari sa inyo, lalo na sa mga magulang niyo. Sorry? Sorry lang? Sa tingin mo ba, maibabalik ng sorry mo na yan ang masayang pamilya namin? Okay naman kami, Eunice eh. Sobrang okay at saya naming apat bago ka nakilala ni Daddy. Hindi mo alam kung gaano kami kasaya bago mo kami sirain. Bago mo gawing impyerno ang mga buhay namin. Bakit? Kayo lang ba nagdusa? Ronnie, sinabi ko sa iyo ang kwento ng buhay ko. Ang lahat ng kasalanan na gawa ko noon. At alam mo na pinagsisisihan ko na yon. Pare-pareho lang naman tayong nawasak ang pamilya eh. Pare-pareho lang tayo nagdurusa ngayon. Pero hindi dahilan yon para iparanas mo sa ibang tao ang naging pagdurusa mo. Eunice, kung galit ka sa papa mo, bakit kailangan mo pang mandamay ng ibang tao? Bakit kailangan mo pang manira ng buhay ng iba? Dahil sobrang unfair sa akin ng mundo. Buong buhay ko wala na akong ibang naisip. Kung sana, hindi kami iniwan ni Papa. Hindi kami nasira. Sana hindi na lang namatay ang mga magulang ko para hindi ako ganito ngayon. Ano yon? Mga pamilya nyo lang ang pwede maging masaya tapos kami hindi? Damay-damay na to, Ronnie. May kasalanan din naman ng daddy nyo. Kasi mas pinili niya ang mas bata at mas maganda na kagaya ko kaysa sa losyang na mami nyo. Ang kapal talaga ng mukha mo, Eunice! Ang hirap kasi sa'yo, hindi ka marunong magpatawad. Kaya binabalik mo sa ibang tao yung galit mo kahit wala naman silang kasalanan sa'yo. Alam mo, nakakaawa ka talaga. Dahil sigurado ko na wala nang ibang tao na magmamahal sa'yo ng totoo. Dahil sobrang sama ng ugali mo. Susan, tama na. Hindi mo na dapat pinapatulan ng ganyang ugaling basura. Pero grabe ka talaga, Eunice. Sobra ka na talaga. Alam mo, sa ilang buwan na naging magkarelasyon tayo, wala akong ibang naramdaman sa'yo kundi awa. Nakakaawa ka. Kasi nang dahil sa galit mo dyan sa puso mo, nawalan ka na ng respeto para sa sarili mo. Sa dami ng kasalanang nagawa mo sa mundong to, alam kong hindi lang kami ni Susan ang karma mo. Kaya magbago ka na bago pa mahuli ang lahat. Halos manlambot ang mga tuhod ko dahil sa mga revelasyon na nalaman ko tungkol kay Ronnie Papadudut. Sobrang nagulat talaga ako nang marinig ko ang lahat ng katotohanan mula sa kanila ni Susan. Doon ko nagsimulang ma-realize ang lahat. Kaya pala walang social media account si Ronnie
at hindi niya pinapakita sa akin ang lisensya o ibang ID niya kasi hindi totoo ang apelyido na sinasabi niya sa akin. At plinano lang nila ni Susan ang lahat ng yon para lamang makaganti sila sa akin. Aaminin ko rin na nasaktan din ako nang malaman ko na wala na pala si JD. Isa yon sa mga dahilan kung bakit gustong magwala ng mga luha ko. Napilit ko lang na pinipigilan ang mga oras na yon. Hindi ko kasi na-imagine na aabot sa ganong sitwasyon ng pakikipaglaro ko ng apoy. Na magiging dahilan pala ako para mawala ang dalawang tao na mahalaga sa buhay nina Ronnie at Susan. Pero ang pinaka nagpaluha talaga sa akin, Papa Dudut, ay nang ilang beses na ulitin ni Ronnie na hindi niya ako mahal at ni minsan ay hindi niya ako minahal. Sobrang mahal ko na kasi siya noon at dumating pa nga sa point na palagi kong ipinagdarasal na sana ay siya na talaga ang ibinigay ng Diyos para baguhin ang buhay ko at bigyan ako ng panghabang buhay na kaligayahan. Kaya lang siguro ay hindi talaga ako malakas sa Diyos dahil na rin sa mga kasalanang nagawa ko sa buhay ko at sa buhay ng ibang tao. Pinakilala lang niya talaga sa akin si Ronnie para iparealize sa akin ang epekto ng pakikipaglaro na ginagawa ko. At hindi talaga kami ang para sa isa't isa. Kaya naman nang umalis na sina Susan sa harap ko ay hindi ko na sila hinabol pa. Alam ko rin kasi na wala nang dahilan para maghabol pa ako sa kanya. Pinilit kong mag-move on kahit na napakahirap, Papa Dudut. Hanggang sa lumipas ang ilang linggo. Nalaman ko na lamang na mahigit 1 buwan na pala akong nagdadalang tao. Nang malaman ko yon ay mag-isa akong humagulhol sa loob ng bahay ko. Naghahalo na kasi ang nararamdaman ko noon at hindi ko na alam kung ano ba ang dapat na mangibabaw sa dibdib ko. At hindi ko na rin alam kung ano ang dapat kong gawin sa buhay ko. Mag-isa na lamang ako sa buhay, walang partner o kamag-anak na pwedeng asahan. Wala na akong mga magulang na pwedeng tumulong o gumabay sa akin. Kaya paano ko mapapalaki ng maayos ang magiging anak ko? Sa huli nag-decide ako noon na ipagpatuloy ang pagbubuntis ko pero hindi ko na yon sinabi pa kay Ronnie. Naisilang ko naman ang maayos ang anak ko at siya ang ginawa kong dahilan para tunay na ayusin ang buhay ko, Papa Dudut. Sa tingin ko naman ay nagawa ko yon ng maayos kahit mag-isa lamang ako. Never na rin kasi akong pumasok sa isang relasyon at nag-focus na lamang sa pag-aalaga sa kanya. 4 years old na siya pero ni isang beses ay hindi ako gumawa ng paraan para ipakilala siya kay Ronnie. Kaya ko naman kasing buhayin ang anak ko at hindi ko kailangan ng tulong mula sa kanya. Isa pa ay nabalitaan ko rin na sa ibang bansa na sila naninirahan ni Susan. Kung may asawa man siya o mga anak doon, hindi ko na alam at mas lalong wala na akong pakialam pa. Ang importante sa akin ngayon ay may paramdam ko sa nag-iisang anak ko ang buong pagmamahal ko kahit ako lamang ang kasama niya. Salamat, Papa Dudut, sa pagpili at pagbasa nitong sulat ko. Sana po ay nakapag-iwan din ito ng aral sa mga kabarangay na nakikinig ng aking kwento ngayon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Eunice. Ang pag-iisip ng masama o paghihigante sa kapwa ay walang maidudulot na mabuti sa buhay natin. At habang pinapatagal natin ang galit dito sa ating dibdib ay mas lalong lumiliit lang ang tsansa na tayo ay maging totoong masaya. Maraming salamat kay Eunice sa pagpapadala ng sulat at pagbabahagi nitong kwento mo. Alam mo, sa totoo lang halo-halo rin ang nararamdaman ko habang binabasa ang sulat mo. Hindi naman kasi talaga madali ang pinagdaanan mo sa buhay mo, lalo na sa murang edad. Hindi madali ang lumaki sa isang hindi kompletong pamilya. Hindi kita masisisi kung magkaroon ka man ng matagal na galit dyan sa puso mo na naging dahilan para makapanakit ka ng ibang tao. Pero Eunice, kagaya ng sinabi ni na Ronnie sa'yo, hindi yon dahilan para gumanti ka sa mga taong walang kasalanan sa'yo. Hindi sagot ang pagganti para gumaan ang loob natin.
Ganon pa man, nangyari na ang lahat at hindi na natin may babalik pang nakaraan para maitama ang mga nagawa nating pagkakamali. Pero kaya pa rin nating gumawa ng tama sa kasalukuyan at sa hinaharap. Kaya sana'y dumating ang araw na mapatawad mo na rin ang papa mo dahil naniniwala ako na pwedeng maging daan yon para kahit na papaano ay mabawasan ang bigat na dinadala mo sa dibdib mo sa napakahabang panahon. Mga kapuso, pagdating sa puong may kapal ay hindi totoo na may malakas at mahina sa kanya. Kasi hanggat alam niya na marunong tayong magdasal ng bukal mula sa ating kalooban, lahat tayo ay pinakikinggan niya. Pantay-pantay ang pagtingin niya sa atin. Pati na rin ang kanyang pagmamahal. Kaya sana sa katulad ni Eunice na lumaking may dinadalang bigat at galit sa kanyang dibdib ay matuto tayong magdasal at humingi ng tulong sa puong may kapal para tayo ay makapagbigay ng kapatawaran. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas tayong bumibili ng kung ano-ano para i-treat ang ating sarili. Kung minsan ay parang rewarding na rin sa atin kapag nakakabili tayo ng mga bagay na gusto natin. Ikaw kabarangay, ano ang madalas mong binibili bilang reward para sa sarili mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Zane at avid listener po ako ng Barangay LS sa YouTube man at sa Facebook. Nalaman ko po yung tungkol sa email address ng Barangay LS sa Facebook. Kaya po naisipan kong ipadala sa inyo ang kwento ng buhay ko kasama ang aking pinakamamahal na mama na si Mama Lydia. Ipagdarasal ko po na sana'y mapili po ninyo ang sulat kong ito. Sinabi ko na rin po kay Mama na magpapadala ako ng sulat sa inyo at natuwa si Mama noong sinabi ko yon. Matagal na po kasi naming pinapangarap na sana'y marinig namin yung kwento ng buhay namin sa radyo. Kaya't sobrang tuwa po namin noong nalaman namin ang tungkol sa email address ng Barangay LS. Si Mama nga po pala ay isang housewife. Pero noong pumanaw po si Papa ay talagang nakita ko kung gaano siya nahirapan. Si Papa po kasi lang ang nagtatrabaho noon para sa amin. At nang mawala siya, doon namin naranasan ang hirap ng buhay. Tandang-tanda ko pa po na may mga pagkakataon na late na ako sa nakakapag-exam sa school kasi hindi pa nababayaran ni Mama ang tuition fee ko. At may mga pagkakataon din na itlog na lang ang kinakain namin dahil kinakapos na kami sa budget. Nang mga panahon na yon, nangungutang na lamang si Mama sa mga kakilala niya para lamang makaraos kami. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay nagbago ang aming buhay nang matanggap si Mama bilang isang government employee. Hindi man kami yumaman pero at least ay hindi na kami nahihirapan katulad ng dati. Minsan po ay nararamdaman ko talaga na hindi na nabibili ni Mama ang mga bagay na gusto niyang bilhin. Kasi lahat ng pera niya ay napupunta lamang sa mga gastusin namin sa bahay. Kaya po ipinangako ko sa sarili ko na kapag nakapagtapos ako ng kolehiyo, magtatrabaho ako ng maigi para maibigay ko kay Mama ang lahat ng mga bagay na matagal na niyang pinapangarap. Ang pinakamalaking pangarap ko po talaga para kay Mama ay ang madala ko siya sa mga lugar na matagal na niyang gustong bisitahin. Bilang pasasalamat na rin sa lahat ng sakripisyo
at pagmamahal na ibinibigay niya sa akin. Papadudot, ang totoo po niyan, tuwing umuuwi si Mama galing sa trabaho ay hindi ko po maiwasang maging malungkot. Kasi nakikita ko sa mga mata niya ang hirap ng pinagdadaanan niya sa pang-araw-araw. Anak, pasuyo naman oh. Akin na po, ma. Tulungan ko na po kayo. Ba't ang dami niyo naman yata ang pinamiling groceries? Natanggap ko na kasi yung sahod ko kaya ayan. Pinamili ko na rin dyan yung mga paborito mo. Nga pala, kumusta ka sa school kanina? Okay naman po. Medyo stressful lang kasi ang dami kong projects. Pero wala po akong hindi kakayanin basta para sa inyo. Naku, ang sweet-sweet mo talagang bata ka. Alam mo, ikaw ang dahilan kung bakit patuloy akong lumalaban sa buhay. Ang totoo po niyan, naaawa na po ako sa inyo kasi alam kong matagal nyo nang gustong mag-resign sa trabaho. Pero huwag po kayong mag-alala. Ilang taon na lang po at makakapagtapos na rin ako sa college. At kapag nangyari yun, ako na po bubuhay sa inyo. Promise mo yan ha? Syempre naman! O nga pala, may gusto sana akong ipagtapat sa'yo. Ano po yun? Nagbabalak na akong mag-resign next month. Seryoso? Sigurado na po ba kayo dyan? Oo naman. Ang totoo niyan, matagal ko na itong pinaghandaan. At sapat na rin yung naipon kong pera sa bangko. So ano pong balak niyong gawin? Magnenegosyo tayo. Anong klaseng negosyo naman? Alam mo kasi, noon pa man, pangarap ko na talaga magkaroon ng sariling kainan. Pero syempre, naudlot yun nung ikinasal ako sa papa mo. Pero hindi po magiging madali yan. Paano na lang kung hindi pumatok sa masa yan at malugi lang kayo? Napaka-negative mo talagang bata ka. Paano natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Kung sa bagay. Sige, kayo po ang bahala. Pera nyo din naman yung gagamitin nyo dyan. At alam mo ba, na may nakita na ako magandang pwesto kanina. Perfect na perfect yung pwesto na yun para sa plano ko. Nakuha nyo po ba yung contact number? Siyempre, ako pa ba? Bukas na bukas tatawagan ko na rin yung may-ari ng pwesto. Anak, this is it na talaga. Pakiramdam ko ito na yung simula ng pag-unlad natin. 2 taon kong pinaghandaan to. Ang tagal nyo na palang pinaghahandaan yan pero ni minsan hindi nyo man lang binanggit sa akin yung tungkol dyan. Magtatampo na po talaga ako sa inyo. Sus! Nagdrama na naman ang nag-iisang anak ko na ubod ng ganda. Ano ka ba? Huwag ka na magtampo sa akin kasi para din naman sa'yo to eh. Bakit hindi nyo man lang nabanggit sa akin yung tungkol sa balak nyo na magtayo ng kainan? Eh kasi ayoko mausog yung plano ko. Kung ganun naman po pala, bakit nyo pa sinabi sa akin ngayon? Kasi napagtanto ko na ikaw ang magdadala sa akin ng swerte. Unti-unti ko na kasing napapansin na tuwing nag-uusap tayo, sinuswerte ako. Ang labo nyo naman. Ewan ko ba sa inyo kung bakit hanggang ngayon nagpapapaniwala pa rin kayo sa mga ganyan? Hindi naman totoo yan eh. Ano ka ba? Wala namang mawawala kung maniniwala tayo, di ba? Ay, kung sa bagay. At speaking of swerte, teka lang, asan na ba yung bag ko? Sandali lang hanapin ko lang. Anong hinahanap nyo? Nung tinawagan mo ko kanina habang namamalengke ako, nakapulot ako ng cellphone. O, sa'yo na yan. Ano ka ba naman, ma? Sigurado ako nga hanapin to ng may-ari. Siyempre, alam ko yun. Pero tingnan mo muna yung cellphone na yan, walang password. At wala ring laman yung contacts. At nung binuksan ko yung lalagyan ng SIM card, wala ring laman. Tingnan ko nga. Hala, totoo nga! So ano, naniniwala ka na swerte ang dala mo sa akin? Siguro. Pero okay pa naman yung ginagamit kong cellphone. Ipopost ko na lang to sa Facebook. Kawawa naman kasi yung may-ari nitong cellphone. Mukhang bago pa naman oh. O sige, ikaw ang bahala. O siya, magluluto na ako. Maiwan na kita muna dyan. Habang nagluluto si Mama ng gabing yon ay naisipan ko pong i-post sa Facebook yung cellphone na nahanap niya.
Marami pong nag-attempt na i-claim yung cellphone pero hinanapan ko talaga ng resibo yung mga gustong kumuha. Kasi yun lang po ang paraan para mapatunayan na sila nga ang tunay na nagmamay-ari ng cellphone. Pero wala pong nakapagpakita sa akin ng resibo. Kaya hanggang ngayon ay nasa drawer ko pa rin yung cellphone. Anyway, Papa Dudut, sobrang mapamahiin po talaga si Mama. Naniniwala po talaga siya na tuwing tinatawagan ko siya ay sinuswerte siya. Natatawa at hinahayaan ko na lamang po si Mama sa mga gusto niyang paniwalaan kasi alam ko naman na harmless yon. Hindi ko na rin po siya masisisi kasi yung henerasyon niya ay lumaki sa mga ganitong paniniwala at pamahiin. Hinahayaan ko na lamang po siya kasi wala naman pong masama sa mga pamahiin na gusto niyang paniwalaan niya. Kaya't iniintindi ko na lamang. At tungkol doon sa plano ni Mama makalipas ang ilang buwan, natuloy na po yung plano niyang mag-resign sa trabaho at tinuloy po niya yung pangarap niyang magtayo ng sarili niyang kainan sa pwestong nagustuhan niya. Tandang-tanda ko pa noong mga panahong yon ay hindi po sapat yung savings ni Mama para ipatayo ang kainan at nagkautang pa po siya para lamang may patayo yung kainan. Pero sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo ay nagbunga po ang lahat. Ang kainan po ni Mama ay nag-boom at mukhang hindi po nagkamali si Mama sa desisyon niyang iwanan ang trabaho niya bilang government employee para sa pagnenegosyo. Napakasaya po namin kasi talagang napatunayan ni Mama na kaya niyang magtagumpay sa sarili niyang diskarte at sipag. At kung akala niyo po na nabawasan na yung stress ni Mama simula nung nagnegosyo siya ay nagkamali po kayo. Mas lalo pong dumoble yung stress niya kasi may mga tao na siyang tinututukan at habang tumatagal ay dumadami din yung mga customers namin. Yung kainan po namin ay 15 minutes lang ang layo sa bahay namin kaya kapag wala akong pasok ay tumutulong ako doon. Kadalasan po ay tumutulong ako sa mga tauhan ni Mama na nagsiserve ng pagkain, naglilinis ng mga mesa, nagwawalis at kung ano-ano pa. Aaminin ko na nakakapagod yung negosyo na yon pero masasabi ko rin po na worth it ang lahat ng pinagdaanan ni Mama para lamang maipatayo ang kainan namin, Papa Dudut. Nak! Ma, may sinasabi po kayo? Patayin mo nga muna yung vacuum. Ay, sandali lang. Patayin ko lang to. Pasensya na po, medyo maingay kasi tong vacuum eh. Ano ka ba naman? Ba't ka pa kasi nagba-vacuum dyan? Ipaubaya mo na yan sa mga tauhan natin. Hayaan nyo na po ako. Ito na nga lang yung matutulong ko sa inyo eh. Tapos pipigilan nyo pa ako. Ay naku, napakaswerte ko talaga sa'yo. Nako, ako po itong maswerte sa inyo kasi nagkaroon ako ng mama na sobrang sipag at madiskarte. Grabe, hindi ko akalain na darating yung araw na magkakaroon tayo ng sarili nating negosyo. At take note, nabayaran ko na rin lahat ng inutangan ko para lang maipatayo tong kainan natin. Salamat sa Diyos. Sana magtuloy-tuloy na talaga to. Ay naku, sigurado yan. Ikaw lang ang lucky charm ko eh. Ay, ayan na yung delivery ko. Nagdilang anghel ako. Ito ang isa pang swerteng dumarating. Sandali lang naka, diyan ka lang. Ano ba kasi yan? 700, 800, o ayan. Thank you! Ano ba yung in-order mo, Ma? Umorder ako ng pampaswerte online para dito sa kainan at para na rin sa bahay natin. Patingin nga. Magkano ba to? 800? Ano ba yan? Ang mahal naman nito. Mura na nga yan eh. Alam kong malaki na po yung kinikita nyo ngayon dito sa kainan. Pero magdahan-dahan naman po kayo sa paggastos. Uy, alam mo ba na galing pa to ng China? Sa tingin mo, bakit sinuswerte yung mga Chinese pagdating sa negosyo? Nang dahil dito. Ang dami kong nabasa online na effective daw to. O ito, iuwi mo yan sa bahay at isabit mo yung mga yan sa sala natin, ha? Para mas lalo tayong swertehin. Tingnan nyo nga to, oh.
Mukhang mumurahin. Mukhang na-scam po kayo eh. Ano ka ba, hindi scam yan. At gaya nga ng sabi ko sa'yo noon, wala namang mawawala kung susubukan natin, di ba? May nawala po sa inyo. Nawala po yung 800 pesos na pinambayad nyo sa walang kwentang pampaswerte na to. Ang bilis nyo naman magpaloko. Nga pala, hindi naman po kayo nag-online shopping dati ah. Sigurado ako na may nagturo sa inyo kung paano mag-online shopping. Oo, tinuruan ako ng isang tauhan natin dito sa kainan. At isa pa, ayusin mo yung tono ng pananalita mo sa akin, ha? Hindi ko na nagugustuhan yung tabas ng dila mo. Pasensya na po kayo. Yung sa akin lang naman, sana wag niyo naman sayangin yung pera niyo sa mga walang kwentang bagay. Kaya dumadami yung mga manloloko kasi dumadami na rin yung mga nagpapaloko tulad niyo. Kung makapagsalita ka, akala mo ang laki-laki ng ambag mo sa pagpapatayo ko nitong kainan. Hoy Zane, ipapaalala ko lang sa'yo na tinaguyod kita ng mag-isa. Tapos ngayon pagsasalitaan mo pa ako ng ganyan? Ma, sana wag niyo naman masamain yung mga sinasabi ko sa inyo. Opo, alam ko yung mga sakripisyo at hirap na pinagdaanan nyo simula nung namatay si Papa. At hindi ko po nakakalimutan yon. Pero yung sa akin lang naman, malulugi po ang negosyo natin kung patuloy kayo na mag-order ng kung ano-ano online. Ilang taon ako nagpakapagod sa trabaho. Ni halos wala na nga ako nabili para sa sarili ko kasi yung perang kinikita ko ay napupunta lang sa lahat ng mga gastusin natin. Tapos ngayon na may nabili na ako para sa sarili ko, pagagalitan mo ko? Sorry po. Hindi po yun ang intensyon ko. Pero yun yung nararamdaman ko eh. Pakiramdam ko pinagmamalupitan mo ko. Baka pagtanda ko tuluyan mo nang makalimutan na nanay mo ko. At basta-basta mo na lang akong dadalhin sa home for the aged. Ma, I'm sorry na nasaktan ko po kayo. Huwag kayong mag-isip ng ganyan. Hindi po mangyayari yun. Yung sa akin lang naman, ayokong mawala sa inyo yung negosyong pinaghirapan nyo. Hindi mo kasi ako naiintindihan. Bata pa lang ako, laki na ako sa hirap. At ngayon lang ako nagkakaroon ng pagkakataon na bilhin yung mga gusto kong bilhin. At ayoko po na maranasan nyo pa uli yung hirap na yon. Kaya ako nga kayo pinagsasabihan eh. Pasensya na po talaga at napagtaasan ko kayo ng boses. Aaminin ko po na nagkamali ako doon. Ewan ko sa'yo. Huwag na po kayong magtampo. Patawarin nyo na ako, please. Masisisi mo ba ako? Eh talaga naman nakakatampo yung pasagot-sagot mo sa akin kanina eh. Sorry na po talaga. Oo na. Ha? Oo na, pinapatawad na kita. Sabi ko na nga ba, hindi nyo ako matitiis eh. I love you, Ma. I love you too. Pero sa susunod na sagot-sagutin mo pa ako, sasampalin na talaga kita. Buti na lang po talaga at nagkabati kami kaagad ni Mama noong araw na yon. Pero Papa Dudut, siguro naman ay naiintindihan ninyo kung saan ako nang gagaling, hindi ba? Oo, siguro yung maliit lang na halaga yung 800 pesos para gawing malaking issue. Pero ang ayoko lang talagang mangyari ay yung mag-aksaya si Mama ng pera para sa mga nakikita niya online. Ang mahirap kasi sa ibang mga matatanda ngayon, lalo na sa mga hindi masyadong techie, ay mabilis silang nagpapaniwala sa mga nakikita sa online. Kaya minsan ay nagiging target na sila ng mga scammers. Kaya kung may mga seniors man na nakikinig dyan, ang advice ko lamang po ay kung may gusto kayong bilhin online, mag-research muna kayo ng mabuti bago ninyo bilhin ito. At mas maganda po kung may mga anak o kaibigan kayong makakatulong sa inyo para alamin kung legit o fake nga ba ang isang produkto. Lumipas sa mga araw at mas lalo kong napapansin na dumadami yung mga ino-order ni Mama online. Mabuti sana kung may kwenta yung mga binibili niya, pero sa totoo lang, wala talagang kakwenta-kwenta yung mga pinamimili ni Mama. Naku Papa Dudut, matatawa kayo sa mga binibili ni Mama. As far as I remember, bumili siya ng pang-crack ng itlog, tapos bumili rin siya ng machine na nag-slice ng mga saging at bumili pa ng napakaraming toilet paper na nag-glow in the dark.
Aabutin tayo ng magdamag kung iisa-isahin ko po yung mga walang kwentang bagay na binibili ni Mama. Maniwala po kayo, ginawa ko na talaga ang lahat para pigilan si Mama sa pag-online shopping niya. Pero tuwing sinusubukan ko siyang pigilan, nag-aaway lamang kami at nagkakasamaan ng loob, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Himala na lang po talaga at hindi pa nalulugi ang negosyo namin sa dami ng mga pinamimili ni Mama. Noong mga panahon na yon ay dinadagsa pa naman ng mga customers ang kainan namin. Kaya yung perang winawaldas ni Mama sa mga walang kwentang bagay ay nababawi rin naman niya kaagad. Pero Papa Dudut, ang totoo, ang hirap po talaga. Kating-kati na akong pigilan si Mama ng mga panahon na yon. Pero kahit na anong paliwanag ko kay Mama ay hinding-hindi niya pa rin ako maintindihan. Kinuwento din sa akin ni Mama na noong bata pa siya ay sobrang hirap daw ng buhay nila. At mas mahirap pa daw sila sa daga at yung mga gamit niya noon ay puro luma at sira-sira. Kaya ngayon ay bumabawi siya sa sarili niya at bumibili ng mga bagay na gusto niyang bilhin dahil sa may pera na siya. Pero Papa Dudut, alam ko po na hindi magtatagal ay mawawala lahat ng pinaghirapan ni Mama kung magpapadala lamang siya sa emosyon niya. Kaya naman patuloy pa rin akong tumututol sa pag-online shopping niya. Kaya isang araw habang natutulog si Mama ay napag-isipan ko na i-install yung shopping application sa cellphone niya. Noong nagising po siya ay nataranta siya at nagsisigaw kasi wala na raw yung application. At nagpanggap ako na wala akong alam sa mga nangyari. At nagsinungaling ako kay Mama at sinabi ko sa kanya na may virus ang cellphone niya. Pero tuso po si Mama kasi noong araw na yon ay pumunta siya sa paggawaan ng cellphone at nagpatulong siya sa mga technician para ma-install muli yung shopping application sa cellphone niya. At nung mga sumunod na linggo ay palala ng palala at pamahal ng pamahal yung mga pinamimili ni Mama online. Dumating na sa puntong bumili siya ng flat screen TV kahit maayos pa naman ang TV namin. At bumili pa siya ng bagong refrigerator kahit na wala namang sira ang luma naming ref. Na mga panahon na yon ay kating-kati na akong basagin yung cellphone ni Mama para hindi na niya ito magamit. Pero syempre mahal ko ang Mama ko at ayokong sirain ang gamit niya. Makalipas nga Papa Dudut ang isang buwan ay nagulat po ako ng isang araw ay pagkagising ko ay may napansin ako na napakalakas na ingay sa loob mismo ng bahay namin. Ano ba naman yan? Ang ingay! Storbo talaga oh. Matutulog pa yung tao eh. Oh, Ma! Ba't andito ka? Di ba dapat nasa kainan kayo? Ay, yung kainan pinaubaya ko na muna sa isang staff natin. Pero huwag kang mag-alala, mapagkakatiwalaan naman yun eh. Sigurado ka ba, Ma? Sa akin mo na lang kaya ibilin yung kainan. Ano ka ba? Alam kong abala ka sa pag-aaral mo at ayoko ma-distract ka. Kaya dito ka lang sa bahay. Sige, sabi niyo eh. Nga pala Ma, ba't ang ingay dito? Teka lang, sino yung mga lalaking yon? Ba't ang dami nila? Ay oo nga pala, sila yung kinuha ko para doon sa kwartong ipapagawa ko. Kwarto? Dalawa na nga lang tayo dito sa bahay tapos magpapagawa pa kayo ng isa pang kwarto? Ano yan, kwarto para sa mga bisita? Hindi! Kwarto yan para sa mga parcel ko. Teka nga! Ano? Uminahon ka nga. Sabihin niyo sa akin na nagbibiro lang kayo, Ma. Mukha ba akong nagbibiro? Mamimili ako ng mga bagong gamit online at doon ko ilalagay ang mga ipapamili ko sa bago nating kwarto. Pero gumagana pa naman yung mga gamit natin ah. Wala po kayong dahilan para mamili pa ng mga bagong gamit. Oo, pero malay mo.
Baka sira na yung mga yan next week o next year, di ba? Kaya mas mainam na yung may nakahanda tayong reserba. At para hindi nakakalat dito sa bahay yung mga o-ordering ko, nagpagawa na ako ng kwarto. Pinalagpas ko na po yung binili niyong bagong TV at ref nung nakaraan. Pero sumusobra na po kayo. Hindi na normal tong ginagawa niyo. Zane, wala ako sa mood para makipag-away sa'yo. Please, wag ngayon. Kakagising ko lang, Ma. Sa tingin niyo ba nasa mood ako para makipag-away sa inyo? I'm sorry, pero hindi ko na matitiis to. Puntahan niyo yung mga lalaking yun at sabihin niyo sa kanila na hindi niyo na itutuloy yung pagpapagawa ng bagong kwarto. Ano? Naiibang ka na ba? Kinontrata ko na ang mga yan. Kung hindi niyo kaya, pues ako na mismo magsasabi sa kanila na tigilan na tong kalokohang to. Sige, gawin mo at palalayasin kita rito. Alam kong hindi niyo magagawa sa akin yan. Huwag mo akong susubukan. Pinapangako ko sa'yo na maghahalo ang balat sa tinalupan pag kumontra ka pa sa mga gusto ko mangyari. At isa pa, ano ba yung kinagagalit mo? Ha? Hindi naman kita pinababayaan At nababayaran ko rin lahat ng mga kailangang bayaran dito sa bahay. Hindi niyo na nakikita, Ma. Itong pag-hoard niyo ng mga gamit, ito ang sisira sa atin. Palibasa hindi mo ako naiintindihan. Kasi hindi mo naman naranasan yung hirap na dinanas ko nung bata pa lang ako. Utang na loob! Hanggang kailan niyo balak gawing rason yan, ha? Rinding-rindi na po ako sa dahilan niyo na yan. Gusto ko po kayong intindihin pero sa puntong to, ang hirap-hirap niyo nang unawain. Kung nahihirapan ka na sa akin, di lumayas ka. Hindi ko kailangan ng anak na minamandohan ng bawat galaw ko. Intindihin niyo rin naman ako. Minamanduhan ko po kayo kasi nag-aalala ako sa inyo at mahal na mahal ko po kayo. Kung ganun lang din naman, pues, wag mo na lang ako mahalin. Kasi nanliliit ako sa sarili ko. Pinamumukha mo sa akin na bobo ako tuwing pinaparamdam mo sa akin yung pagmamahal na sinasabi mo. Ma, nakikiusap ako sa inyo. Tigilan niyo na to, please. Pagod na ako sa buhay na to, Zane. Yung pag-o-order na nga lang yung nagpapaligaya sa akin, tapos ahadlangan mo pa? So kailan kayo titigil? Kapag nalugi na yung negosyo natin? Ano bang pinuputok ng butsi mo? Maayos ko naman na napapatakbo yung negosyo natin Alam niyo po, sa totoo lang, gustong-gusto ko nang questionin kung paano kayo nakapagpatayo ng negosyo in the first place Kasi sobrang irresponsable niyo po pagdating sa financial decisions. Ano? Nakakasawa ba yung pakiramdam ng nakakaluwag-luwag na kayo sa buhay kaya bili kayo ng bili ng mga gamit? Hindi niyo naman kailangan yung mga pinagbibili niyo. Buti sana kung may kwenta yung mga ino-order niyo Gumagastos lang kayo sa wala. Napakabastos mong bata ka! Wala kang karapatang para pagsalitaan ako ng ganyan! Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko sa inyo. Sa totoo lang po, nahihirapan na ako sa inyo. Pwes, mas nahihirapan ako sa'yo. Alam mo kung pwede lang sana mamili ng anak, maniwala ka sa akin, hindi kita pipiliin. Sa mga sinasabi niyo sa akin ngayon, ba't parang mas mahal niyo pa yung mga in-order niyo online kaysa sa akin? At talagang pinagawa niyo pa ng bagong kwarto? Sana naging parcel na lang pala ako! At least yung mga parcel na yon nagpapasaya sa akin. Hindi tulad mo na wala nang ibang ginawa kung hindi ang painitin ng ulo ko. Papasok na po ako sa kwarto ko. Mamaya niyo na lang po ako kausapin kapag nasa katinuan na po kayo. Ang kapal ng mukha mo! Sana hindi na lang kita ipinanganak! Napakawalang niya mo! Hanggang ngayon ay sobrang nakokonsensya pa rin ako sa kung papaano ko sinagot si Mama noong araw na yon. Nagdilim lang po talaga ang paningin ko at hindi ko na napigilan ang sarili ko noong nalaman ko na nagpagawa si Mama ng kwarto para sa mga parcel niya. Hindi ko matanggap na patuloy pa rin siyang nagbubulag-bulagan sa pagiging hoarder niya, Papa Dudut. Kaya napag-isipan ko po na mag-research tungkol sa kondisyon ni Mama. Nang tinignan ko sa internet ay napag-alaman ko na ang tawag pala sa kalagayan ni Mama ay hoarding disorder at isa itong mental health condition. At alam ko rin po na kapag sinabi ko kay Mama na kailangan niya nang magpatingin sa isang professional ay hinding-hindi siya papayag. Kaya hindi na ako nag-abala na sabihin kay Mama na may mental illness siya.
Gulong-gulo din po ako noon dahil nagsisimula ng humina ang kita namin sa kainan. Sa totoo lang ay normal naman sa negosyo magkaroon ng mga panahong matumal ang benta at hindi sana yon magiging malaking problema pero naging malaking problema siya dahil umabot na sa puntong nangungutang na si mama ng pera para lamang makapag-online shopping. Doon ko po talaga napagtanto kung hindi ako kikilos at kung hindi ko tutulungan si mama na tigilan ang bisyo niya sa pag-o-order ng mga gamit online ay pareho kaming pupulutin sa kangkungan. Kaya hindi na po ako nagdalawang isip na gumawa na ng paraan para maagapan ang sitwasyon bago pa ito lumala. Isang araw ay pumasok po ako sa kwartong pinagawa ni mama at pagbukas ko ng pinto ay nakita ko ang mga parcel na nakatambak. Ang mas nakakapanlumo pa dyan, Papa Dudut, ay madami pang parcel na hindi nabubuksan ni mama. Sobrang bigat po ng pakiramdam ko ng araw na yon. Pero alam ko na kailangan ko itong gawin hindi lang para sa negosyo namin, kundi para na rin sa kapakanan ni mama, Papa Dudut. Zane! Hoy! Ano yung ginagawa mo? Bakit mo kinukunan ng letrato yung mga parcel ko dito sa kwarto? Ha? At bakit mo naman binuksan tong parcel ko? Ma, I'm sorry pero kailangan na nating ibenta tong mga to. Ano? Hindi! Hindi ako makakapayag! Alam mo, ikaw masyado ka na nangingialam sa mga gamit ko. Bakit? Ni minsan ba pinakialaman ko yung mga gamit mo? Ha? Unti-unti nang dumadami yung mga pinagkakautangan nyo dahil sa bisyo nyo. Kaya habang maaga pa, agapan na natin to. Ibebenta ko tong mga parcel nyo at babayaran ko lahat ng mga pinagkakautangan nyo para matapos itong problema na to. Tumigil ka nga! Oo, aminin ko may mga pinagkakautangan ako dahil matumal yung benta ng kainan ngayon. Pero makakabangon din tayo. Kapag dumami na ulit yung mga customers natin, mababayaran ko rin lahat ng utang ko. Maniwala ka! Marami kayong pinagkakautangan hindi dahil matumal yung benta ng kainan. Kung hindi dahil dyan sa bisyo nyo sa pag-online shopping. Paano kung matatagalan pa bago makabangon yung kainan, ha? Ano, aantayin nyo pa ba na tamaan kayo ng kidlat bago nyo maisipang magdasal? Hindi na! Ako na mismo ang puputol sa bisyo nyo. Ipopost ko na to at ibebenta natin lahat ng mga gamit dito sa ayaw at sa gusto nyo. Hindi ko hahayaang basta-basta na lang na ibebenta ang mga gamit ko. Wala kang karapatang magdesisyon para sa akin. Naman! Ito na yung pagkakataon para mabayaran mo na lahat ng mga utang mo. At isa pa, masisira lang po itong mga in-order nyo kasi hindi nyo naman ginagamit eh. Yung iba nga dito ay hindi nyo pa nabubuksan. Hindi mo ko naiintindihan, Zane. Hindi mo lubos na naiintindihan kung bakit ginagawa ko lahat ng to. Ano na naman yung idadahilan nyo? Yung lumaki kayo na mas mahirap pa sa daga kaya bumibili ng kung ano-ano para makabawi kayo sa sarili nyo? Huwag na! Ilang beses ko na pong narinig yan. Nung namatay yung papa mo, ang laki ng puwang na iniwan niya sa buhay natin. Hindi nga ako nagkaroon ng pagkakataon man lang para pagluksaan yung pagkamatay niya. Kasi kinailangan kitang alagaan. Kinailangan ko mag-isip ng paraan kung paano kita bubuhayin na mag-isa. At nang dahil doon, hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon para isipin ko man lang yung sarili ko. Tapos ngayon ay pagkakait mo sa akin, yung pagkakataon na unahin ko naman ang sarili ko. Hindi ko akalain na darating yung araw na ipagdadamot ng sarili kong anak. Yung pagkakataon na maging masaya ako. Ma, sobrang unfair nyo naman po. Alam niyo naman kung gaano ko kayo kamahal, di ba? Oo, pero nak, pakiusap, wag mo nang ibenta to mga gamit ko. Pinapangako ko sa'yo na huling-huli na to. Hindi na ako mag-o-order ng kung ano-ano online. Pangako sa'yo yan. Sigurado na ba yan? Oo naman. Eto yung cellphone ko. Gawin mo na kung anong gusto mong gawin dyan. Maniwala kayo sa akin. Para sa inyo rin tong gagawin ko. Bakit? Anong balak mong gawin? I-delete ko na po yung account nyo kung saan kayo namimili ng mga gamit. Ha? Sobra naman ata yan, nak.
Dapat nga matagal ko nang ginawa to eh. Baka naman, Ano? baka naman pwede mo akong pagbigyan. Huli na talaga to. Naman! Please. Isang order na lang talaga. Sige na naman payagan mo na ako. I'm sorry po, pero hindi pwede. O ayan, na-delete ko na rin yung account nyo sa wakas. Eto na po yung cellphone nyo. Nakakapanghinayang naman. Tingnan nyo nga itong mga gamit nyo sa kwarto na to. Kung may dapat man kayong panghinayangan, yun eh yung pera na nasayang sa kaka-online shopping nyo. O na, sige na. O ba't kanya ka makatitig sa akin? Ma, wag na wag po kayong magkakamali na gumawa ng bagong account. Sinoli ko po sa inyo yung cellphone nyo. Wag nyo naman sanang sirain yung tiwalang binibigay ko sa inyo. Oo na. Pangako hindi na ako gagawa ng account. At parang awa nyo na. Sana bayaran nyo na po yung mga pinagkakautangan nyo kapag nakaluwag-luwag na kayo. Huwag ka mag-alala, ako nang bahala dyan. Sigurado naman ako na makakabangon din yung kainan eh. Sana nga talaga. Pero di bale, ang mahalaga ngayon hindi na uli kayo makakapag-order ng kung ano-ano online. Nga po pala, siguro mas makakabuti kung gawin na lang nating guest room tong kwarto na to. Sayang naman po kung gagawin nyo lang tong bodega, di ba? Pero gusto kong nakikita yung mga pinamili ko sa kwarto na to. Ma, sana wag niyo masamain tong sasabihin ko sa inyo, ha? Ay, ayaw ko na sanang sabihin to eh. Pero mukhang wala na akong choice. Bakit? Ano ba yun? Yung pag-hoard nyo kasi ng gamit. Sa tingin ko hindi na normal yon. At pakiramdam ko makakatulong kung pupunta tayo sa doktor. Hoy Zane! Namimili ako ng mga kung ano-ano pero hindi ako baliw! Kalimutan nyo na lang po yung sinabi ko. Baka kung saan pa mapunta tong usapan na to. Tulad ng inaasahan ko ay nagalit si Mama noong sinabi ko sa kanya na isang mental illness ang pag-hoarding ng gamit. Pero makalipas ang ilang araw ay napansin ko na palagi nang nakatutok si Mama sa negosyo namin. Pero tuwing nasa bahay siya ay napapansin ko rin na parang hindi siya mapakali, Papa Dudut. Minsan ay nakikita ko sa mga mata at kilos niya na miss na niya yung pag-online shopping. Naiintindihan ko naman si Mama at medyo nakukonsensya din po ako na dinilit ko yung account niya sa shopping app. Kasi alam ko kung gaano siya kasaya kapag nakakapamili siya ng mga gamit niya. Pero alam ko rin naman na ginawa ko yon para sa ikabubuti niya. At para naman hindi na ma-bored si Mama sa bahay ay hinikayat ko na lamang siyang lumabas-labas kasamang mga kaibigan niya. At ipaubayan na lamang muna sa isang mapagkakatiwalaan na tauhan namin yung kainan at mukhang nakatulong yung advice na yon. Kasi simula nang nakapag-bonding na si Mama kasama ang mga friends niya ay unti-unti ko nang nakikita na nawawala yung lungkot sa mukha niya. Hindi na rin naman buwabata si Mama, Papa Dudut, at sa tingin ko ay deserve naman niya yung makapag-enjoy at magkaroon ng oras para sa sarili niya. Kasi sino ba namang anak ang gustong makita ang mama niya na nakatunganga sa bahay at nai-stress palagi sa pagpapatakbo ng negosyo? Masakit para sa akin yon kasi ayokong nakikita si Mama na malungkot o parang napapaligiran ng mga problema. Kaya't nag-decide akong hikayatin siyang lumabas, magpahinga at magsaya. Kasi bilang isang anak ay gusto ko naman na makita siya na masaya at puno ng buhay. At ng mga panahon na yon, Papa Dudut, mga kabarangay, ay masasabi kong tuluyan ng iniwan ni Mama ang mundo ng online shopping. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal ay mas lalong lumaki ang social circle ni Mama at marami na rin siyang nakikilalang ibang tao at masaya ako para sa kanya. Kasi nakikita ko sa Facebook na nagsisimula na siyang mag-ballroom dancing at palagi silang nagkakasiyahan ng mga kaibigan niya. Sabi nga ni Mama sa akin ay hindi siya masyadong lumalabas o gumagala noong buhay pa si Papa.
Kaya natuwa ako na kahit papaano ay nagagawa na niyang makapag-enjoy at mag-explore ng mga bagay na hindi niya nagagawa noon. Pero Papa Dudut, hindi ko akalain na hindi pa pala tuluyang nakawala si Mama sa mundo ng online shopping. Isang araw pagkatapos ko ng klase, dumiretso ko sa kainan namin at doon ko napansin na may mga nakatambak na mga parcel sa loob ng stock room. At doon ko rin nalaman na inuutusan pala ni Mama yung isa naming tauhan para mag-order ng kung ano-ano online para sa kanya. Galit na galit ako noon, pakiramdam ko ay parang trinaydor ako ni Mama. Kaya't sobrang nanlumo ako. Hindi pa nga kami ganap na nakakabangon mula sa mga utang at ngayon ay nag-o-order na naman siya. Sinabihan ko yung tauhan namin na huwag papayagan si Mama na mag-online shopping. At sinunod naman niya ako. Pero tulad ng inaasahan ko ay nag-away na naman kami ni Mama noong pinagbawalan ko yung tauhan namin na tulungan siya sa pag-online shopping. Pero hindi ko po akalain na mas malaki pa pala ang problema na haharapin ko. Isang gabi ay napansin ko na may kaibigan si Mama na tumalaw sa bahay namin. At dinig ko na sinabi niya kay Mama na kung mag-i-invest daw si Mama sa negosyo niya ay malaki daw ang kikitain na pera ni Mama. Alam mo naman ako, Papa Dudut, sobrang protective ako pagdating kay Mama. Kaya talagang nagalit ako ng gabing yon. Parang may kutob kasi ako na scammer ang kaibigan ni Mama at niloloko lamang siya, Papa Dudut. Kaya noon nag-CR si Mama ay nakipagtalo ako doon sa kaibigan niya at pinalayas ko siya sa bahay namin. At doon na nga nalaman ni Mama yung ginawa kong pagpapalaya sa kaibigan niya, Papa Dudut. Zane! Asan na yung Yung kaibigan niyo po na inaalo kayo mag-invest sa negosyo niya? Pinalayas ko na. Ano? Bakit mo naman ginawa yun? Hindi pa ba malinaw sa inyo na niloloko lang kayo nung tao na yon? Manaman, tama na. Hindi nyo na nga tinigilan yung pag-online shopping tapos ngayon magpapaloko na naman kayo? Kailan po ba kayo matatauhan? Yung taong tinatawag mo manloloko, yung taong pinalayas mo, kaibigan ko yun! Napakawalang modo mo! Wala na ako mukhang may aharap sa mga kaibigan ko nang dahil sa ginawa mo! Pwes, kung ganong klaseng tao lang din naman ang magiging kaibigan mo, di bali na lang. Alam mo, hindi na kita maintindihan. Hindi ba't ikaw itong humihikayat sa akin na lumabas-labas kasama ng mga kaibigan ko? Pinayagan na nga kitang i-delete yung account ko sa shopping app, di ba? Ipapaalala ko lang po sa inyo na never kayong tumigil sa pag-online shopping. Kung hindi ko pa nakita yung mga nakatambak na parcel sa stockroom ng kainan natin, hindi ko pa malalaman na inuutusan nyo lang pala yung isa sa mga tauhan natin na mag-order para sa inyo. Benta ng kainan yung ginamit ko para pambili sa mga parcel na yon. Hindi ako naniniwala sa inyo. Sigurado ako na nangutang na naman kayo para lang matustusan yung bisyo nyo. Tumigil ka na nga! Gaya ng sabi ko sa iyo noon, makakabangon din ng kainan at mababayaran ko rin ng buo yung mga pinagkakautangan ko, naiintindihan mo? Yun na nga yun eh. Hindi pa nakakabangon yung kainan pero dinagdagan nyo na naman yung mga utang nyo. Huwag ka mag-alala kasi wala na akong mauutangan. Anong ibig nyo sabihin? Yung kaibigan ko na pinalayas mo, isa siya sa mga palagi nagpapautang sa akin. Kaya naman palang lakas ng loob ng mokong na yun na alukin kayo mag-invest sa negosyo niya. Makinig ka muna sa akin, ha? Nagkakamali ka kasi pag nag-invest ako sa kanya, sigurado ako na yayaman na tayo. Ipinaliwanag niya sa akin ang lahat at ang laki ng tubo na makukuha ko sa negosyo niya. Imposible po yan. Please lang, huwag na kayong magpapauto sa taong yun. Mas maliwanag pa sa sikat ng araw na scam yung inaalok niya sa inyo. Ang totoo niyan? Ma, huwag mo sabihin na… Oo, nakapag-invest na ako. Binigay ko na sa kanya yung 40% ng bayad ko. Diyos ko naman! Ano ba tong gulo na pinasok nyo? Maniwala ka. Ito nang simula ng pagyaman natin, anak. Sana ginamit nyo na lang yung perang yun para mabayaran yung mga utang nyo. Hindi ka naman kasi nakikinig eh. Kapag dumoble o tumri
triple na yung perang ininvest ko, hindi ko lang mababayaran yung mga pinagkakautangan ko kung hindi mabibili ko na rin lahat ng gusto mong bilhin. Yung gusto ko lang, yung tigilan nyo na yung kahibangan na to. Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Ganyan naman kayo mga kabataan ngayon eh. Wala kayong pinaniniwalaan at sobrang sarado ang mga utak nyo. Di bali na lang. Natawagan ko na lang yung kaibigan ko na pinaalis mo. Hoy, humingi ka ng tawad pagbalik niya ha? Sige ma, subukan mong pabalikin yung dito at lalayasan ko na talaga kayo. Ha! Talaga ba? Bakit? Kaya mo na ba ang sarili mo? Mas pipiliin ko pang matulog sa lansangan kaysa makita kayo na unti-unting nasisira dahil sa mga pinaggagagawa nyo. Gusto mong lumayas? O di kunin mo yung mga gamit mo at umalis ka rito. Kung tutuusin, mas mabuti nga kung lumayas ka ngayon mismo eh. Nang sa ganoon, hindi ka na makita ng kaibigan ko pagbalik niya rito. Nakakahiya yung ginawa mo sa kanya. Mukhang nakapagdesisyon na nga kayo. Hindi niyo po alam kung gaano kasakit para sa akin na makita na unti-unti niyo sinasayang ang lahat ng mga pinagpaguran niyo. Gusto mo malaman kung anong sayang? Yung pagpapaaral ko sa'yo. Kasi lumalaki kang bastos at walang modo. Sana lang talaga, wag dumating yung araw na magsisi kayo pero huli na. Kung may pinagsisisihan man ako, yun na yung naging anak pa kita. Namimihasa ka na sa pambabastos mo sa akin? Hindi ka na naawa sa akin? Hindi niyo ba nakikita na ginagawa ko lahat ng to dahil mahal na mahal ko kayo? Ginagawa mo lang ang lahat ng to dahil ayaw mo ako maging masaya. Ang gusto mo lang ay yung nabibigay ko sa iyo yung allowance mo. Ganun ba talaga kababaw ang tingin niyo sa akin? Oo! Kasi kung mahal mo ako, hindi mo ako pagbabawalan sa mga bagay na nakakapagpasaya sa akin. Ayoko na po. Wala nang patutunguhan tong usapan na to. Siguro panahon na para maghiwalay muna tayo. At saan ka naman pupunta? Bakit? May pera ka? Doon na muna ako sa best friend ko. I'm sorry, pero aalis na ako. Tatawagan ko na lang po kayo. Nang gabing yon ay umalis ako sa bahay namin at dumiretso na ako sa bahay ng best friend ko. Yun na ata yung pinakamahirap at pinakamasakit na desisyon na nagawa ko. Yung iwanan si mama, pero ang sakit din na kababae kong tao ay hinayaan lamang ako ng nanay ko na umalis at iwanan siya. Hindi man lang niya ako inalo. Pakiramdam ko na mga oras na yon ay okay lang sa nanay ko na may mangyari sa akin na kung ano. Hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko sa kanya ng mga panahon na yon. At naisip ko na baka kung magpapakalayo-layo ako ay matatauhan si mama at baka tigilan na niya ang mga hindi tamang ginagawa niya. Lalo na ang paggastos ng pera sa mga walang kwentang bagay. Buti na lamang papadudot at taos puso akong tinanggap ng best friend ko sa bahay nila. Dumaan ang mga araw na nanghihiram na lamang ako ng pera sa kaibigan ko na yon para may pangbaon ako. Mabuti na lamang at hindi pa due yung tuition ko noon kasi kung hindi baka hindi ko napanindigan yung desisyon kong layasan si mama. At kahit wala na ako sa bahay namin ay patuloy pa rin akong nagtitext at tumatawag kay mama. Pero hindi siya sumasagot at palagi niyang pinapatay ang tawag ko. Okay lang sa akin yon kasi at least alam ko na ligtas si mama at wala akong dapat na ipag-alala. Kasi napapatay niya pa yung mga tawag ko. Pero syempre kahit na gano'n ay hindi ko pa rin maiwasang mag-alala. Minsan ay gusto ko nang umuwi pero pinipigilan ko ang sarili ko. Sabi ko sa sarili ko ay hindi ako uuwi hanggat hindi nagbabago si mama. At tuwing wala akong pasok ay dumadaan na lamang ako sa kainan namin at doon ako nagtatanong sa mga tauhan namin tungkol kay mama. Ang sabi nila ay okay naman daw si mama at wala naman daw akong dapat na ipag-alala. Pero isang araw ay tinawagan ako ni mama at pinapauwi na niya ako. Kaya nagpasalamat ako sa best friend ko na pinatuloy niya ako sa bahay nila. At nung umuwi na ako sa bahay namin ay doon ko nalaman ang tunay na kalagayan ni mama, Papa Dudut.
akin, anak. Anong nangyari? Ba't kayo umiiyak? Yung perang ininvest po, wala na. Ang laking halaga nun. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Patingin ako ng cellphone nyo. Eto. Pambihira. Wala na. Binlock na kayo nung mokong na yon. Pati yung iba pa mga kaibigan namin, hinikayat niya rin na mag-invest sa kanya, tinakbuhan niya rin. Ano nang gagawin natin? Huwag niyo na muna pong isipin yon. Baka mas lalo kayong ma-stress. Anak,